Hello mga besh, mga bay, mga Oragon. Dito tayo ngayon sa kusina. Magluluto tayo ng beef caldereta. So, bago po yan, kung kayo po ay bago pa sa aking channel, please don't forget to subscribe to my channel, Bicol Express, the Oragon, in press the notification bell para updated kayo sa mga video ang aking ina-upload. So, bago po simulan, papakita ko sa inyo ang aking mga ingredients o mga sangkap na kailanganin sa beef caldereta. Beef caldereta Oragon style. Okay? So, ito po ang ating beef. Pure meat, wala po siyang buto. Pinakuluan ko na siya. Nilaga ko muna para sure na malambot. Yan ang ating beef. This is the liver. Yan, raw liver. Ito ang ating Baguio beans, ang beef cubes, at maglalagay din po ako ng peanut butter. Siyempre, ito po yon, the crunchy peanut butter. And then, ito yung, this is the black pepper, garlic, and then the green chili para spicy ang ating caldereta, the onion, and then the bell pepper, carrots. This is the carrots and potato or patatas. At hindi rin mawawala dyan ang ito yung ating tomato sauce. Dalawa po yan. Tomato paste. Ayan. At ang ating pampadagdag lasa, ang magic seasoning. At meron tayong siyempre iodized salt, and then the oil. So, okay. Simulan na natin ang pagluluto ng beef caldereta Oragon style. A few moments later. Ito po, lalagay muna tayo ng mantika. So, unang gagawin, i-stir fry muna natin ang patatas. Stir fry muna natin ng konting minuto para medyo luto na siya pag nilagay natin sa ating beef caldereta. Ayan, sitatay na natin dun sa kabilang plato. Tapos, susunod natin yung carrots. Sunod natin ay yung carrots. Stir fry saglit. Luluto na. Sitatay. Yan. Lagay na natin. Sama na rin natin dito. Next is bell pepper. Pakuhin na natin. Sama-sama na lang sila dito kasi pagkasama-samahin naman natin sila mamaya. Yan. Ito na. At susunod na natin igisa ay yung mga ricado, onion, and garlic. So ito na po. Igisa na natin yung onion. Yan. Sunod na natin yung garlic or bawang. Yan, medyo golden brown na siya. Sunod natin yung beef meat. Ayun. Itong beef ko ay pinakuluan ko na kanina sa pressure cooker para madaling lutuin. Hindi na magtatagal sa pagluluto dito sa ating casserole.
Sunod ko na rin po yung ating tomato sauce, tomato paste. Ubusin na natin ito. Pag kulang, dadagdagan. This is the tomato paste. So medyo gusto ko kasi po sa kaldereta medyo may manamis-namis. Kaya magdadagdag tayo ng peanut butter. Ito po yung purpose ko ng peanut butter. Kaya gusto ko may peanut butter kasi gusto ko sa kaldereta manamis-namis. Yan. Ito. Yun, sama na lang yun. Lalagay na yung baggy beans. Hindi ko na po prenito, stir fry yung bagay kasi madali naman ito maluto. Ngayon, next, lagyan na natin ito. Sama-sama na. Patatas. Carrots. Sama na. Sama na yan. Sama na rin yung bell pepper. Haluin natin. Ayan. Oh lala. Yummy, yummy. Yummy, yummy. Chicken caldereta. Oragon style. Takpan natin 10 minuto. Pagkatapos ng ilang minuto, pwede nating hanguin, tanggalin, patayin ng apoy, luto na yan. After a few minutes, halo-halo. Yan. Tikman ulit natin. Ayun, number 1. A few moments later. Ito na po. This is it, the chicken beef caldereta. Ayan, kakain na kami. Ayan po siya. Creamy beef caldereta. Ayan, kain tayo. Let's eat. Mga besh, mga bay, mga uragon. Kakain na kami ni partner ko. A few moments later. Ayan, mga beshi, mga bay, mga uragon. Si Buddy, ang aking kasama sa kwarto, kakain muna kami. Kain na kami. Titirahin na namin ang aking caldereta na mukhang ano daw? Yung anong tawag doon? Kare-kare? Ano kasi tomato paste saka ano yung peanut butter. So, dinuguang hipon. May tira pang hipon. Dito na. Ayun. Let's eat. Kakain muna kami. Mga beshi, mga bay. So, ito lang ang aking kanin. Konti lang kasi hapunan. Itong ulam, bongga, marami. So, let's eat! Let's begin.
nila. Pwede? Namit ba na? Namit yun ya. This is the beef. Pwede na. Pwede. So, ayun. Kakain muna kami. Tatapusin na namin tong video na to para masarap ang aming kainan. Para hindi kayo nanonood. So, hanggang dito na lang mga besh, mga bay. Ayan, patatas. Subo. Yun. So, maraming salamat. Thank you for watching. And please don't forget to subscribe to my channel, Bicol Express the Oragon. And hit the notification bell para updated kayo sa aking mga videong ina-upload. Maraming salamat! Oh, huling subo. Yun! Ayan!